Hindi siya kasya. Ayusin mo nga, Chris. Hindi siya kasya, Chris eh. A white sandbar, an amazing view, and a good food. Join us as we conquer Kalanggaman Island with Now in PH. Don't forget to like and subscribe in my YouTube channel so you won't miss my weekly uploads of travel videos. See you! Bawal tayong maligo dito dahil malakas yung current, pwede tayong malunod. Kasi may story na dito. Yung mga matitigas ng ulo na naligo talaga. So ayun. Tapos pwede tayong maligo dito sa docking area at saka dito sa likod. Kung meron kayong mga diving gears, pwede kayo doon magpa-assist sa cruise island. Pero kahit nga panahon, ma'am, kung saan po COVID man, dahan nagbisita sa isla na. Pero gilimit gihapon. Gilimit gihapon, 50% gihapon ang dawaton niya. Ang pambut na to, kana, mga 30% capacity, ba niya siya sir niya. Gihimo na lang na siyang 17. Para may sunod nga. Protocols lagi, oo nga. Maybe inig kuhan overnight, dahan siyang taut na. Pero sa una, wala may concern, wala may food na malagi sa within sa isla, wala. Naa, di ba? Feel na ko naa gito sa una. Oo, naa sa una. Kinakato mo ko last 2018 or 19. Kay ang gikuan ko dros manindahay sir kay kanang di pa mo kay kanang daghan ang guest kay natong nabi tagi kas malapas ko mas daghan ba to sila didto. Mag-ana ang guest ba bagat kalanggaman to malapas pa mag-ana so ang manindahay mura jud ma-enjoy jud kayo nga murag mo. Pero wala mga malapas ko ba na wala na. Ang malapas ko wala pa nila tuguti. Usually foreigners na gapon kag daghan gud mga to. Gahapon na daghan gahapon basta mga fully vaccinated lang jud siya sir. Walang gid no, as long as fully vaccinated, you can travel sa Kalanggaman. Nana jud na siya sir. Pero ang pricing current sa bangka, individually ba na siya or kuha na siya? Ang pricing dun sa bangka kay saka. So, natong una, 3.5 raman to siya, sir, no? Ang 15% capacity. Karon kay 4.5 na siya. 4.5 na. So, kay mas may good, ma-join dyan kag kuhan. mas okay dyan siya, pero wak pa na diri tuguti ang joiners dyan. Kambali, kami nga mga travel agency diri, kami na lang nagkuhan nga. Among refuse ang mga guest ba nga. Among ipakuan nga, one group siya. Pero diri, wak pa dyan nagkikuhan guys, tourism. Murag ila pa dyan nag-ibawan nila mga joiners. Pero kami ni Derick, kami mang ubana, kami gaha. Among uban ang among mga guest. Mayo. Dinhi, among iguan diri. Dahan yung mga tuon kay summer na, kaso 1-1 lang yun. Alos fully book na gadiha ang March, bisag 1-1 daghan na yung mga guests na. Gikan ko tas pandemic. Lalimang ka 2 years ta nga. Siyempre, ang mga tao, gusto ko na sila nga mo kuhan. Mulaag, chill. Kuha na kayo sir, buring na kayo mong kinabuhi nga. Magsige na lang kagkuhan, magsige kag paminaw sa pandemic, di ba? So, kinahanglan nga, murag putag ka lang, bumuo na punta na ng pandemic. Ay, murag, kapoy na kayo gunauna ba nga? Hi ka sa vlog, mami. Hi! Okay ba si mami, nagay ko. Ay, thank you sir! Sige, interview ni ma'am, pero siya kay Bang, na siya sa vlog. I'm having one-on-one interview with Mami. Okay, thank you. So guys, we are here now at Palompon Leyte with Correspidi again. Uy, Basta. Correspidi na guys ha. And Adomi Kalanggaman. yeah, promise sa Kalanggaman and medyo uwan but Kasi medyo uwan yun. medyo lang para later minute na. Ito kauban guys, other than Mr. Alden escapade. What's up? Namaho? Wa. Dayat. Why, we come Hawaii guys. We usukaon karon. So we're going now sa bangka. Okay, kuya. Challenging kasi it's raining. And I'm still vlogging. Whew. Look at that. Wala, nabasa na ang lens. So guys, we are here at the boat and we're gonna take off in a minute. So naka-life vest na kami guys and hindi siya kasya.
Dili day. Hindi siya kasya. Ayusin mo nga, Chris. Hindi siya kasya, Chris eh. Yak. So are you ready, guys? Are you ready with the rainy? Let's go. Let's go. Yun. Guys, touchdown and we are here now at Kalanggaman. Basa akong lens. Grabe. Basa agad. Look, so wet. Basa ang lens, guys. And nanami Derick karon sa Kalanggaman Island. Ang hirap mag-vlog kasi umulan. Hindi pa kami dumadating, guys. Naligo na kami. Naligo na kami ng ulan. Dito. So guys, update. Guys, nawala na gyud ang uwan and we're lucky because init na, guys. Klaro na kaya mong skin. Nagawa si Mr. Sun. Nagawa si Mr. Sun, guys, and naka-drone na gyud si Kuya Speedy, guys, oh. Take advantage, guys, kasi ganiha uwan gyud. So karon wala na. Hayag na kayo, guys. Look at that. Woo! So we are going to the sandbar. So giingon sa tour guide is bawal mag-swimming doon sa tip of the sandbar is because the current is so malakas. So bawal. Only take pictures and lang dito lang walking. Hinahangal ako, guys. Look at that, the blue water. Very nice. Ito sila, guys. Busy sila din. Walang busy din. Woo! So guys, we are here now at the other side of the island, and as you can see, guys, in my back there's a lot of tipi hut here. Pero ngayon, guys, hindi pa siya pwedeng gamitin, no? So sabi ng tour guide namin after March 15 baka may bagong EO na, and then there's a lot of changes kasi i-repair pa to, guys, no? Need pa siyang i-repair kasi may damage na yung mga tipi hut dito. But nung wala pang pandemic, andito yung mga mga visitor dito, mga tourists dito nagsistay kasi medyo tahimik dito, private, and silent lang ba. So if you wanna stay here at Kalanggaman, you can avail this tipi hut. Good for two, okay na to, and you have your own bathroom at the back, and you can also enjoy the other side of the island, which is there's a sandbar, but not that long, maliit lang. So guys, ito si ate. Hi ate. Welcome sa vlog. Yun, ang sarap niya na ate, ah. Si ate nang tutulong. Yeah, kay ate is our tour guide for today. Si ate? From Derick. Ate Tata from derickstravelandtours. So nag-prepare si ate, guys, ng pagkain, and we'll be having a mukbang. Mukbang ba yan, te? Mukbang, mukbang ba yan? Gani? Sayang wala si Sir Derick. Sayang. Magmukbang ta, guys, niya, guys. Na i-prepare si ate ng food. Hey guys, so guys, we are here now at the cottage, and
ready na amo food. So we are here again with Now in PH, no? So ako kami guys, kasi mga anime. Kami sa sandbar kanina. We would like to, Dagan si Vince. we would like to thank Sorry. Daniels. Oh, Derick's Travel and Tour for the food. Sorry, Daniel. Sir Derick, thank you kayo. Ay, Sir feel Derick. ako, si Daniel muna ang nang ghost. Ha? Nang ghost na, no? Mo Mo na siya ang nang ghost. Feel na ko. Thank So, you. boss eh. lagi nang ghost, lagi no? Dili dapat. Letter J mata. Letter J ang star. Oh, dili. Oh, kailan ako ana. Yes. Ah, letter J. J. Sunod. Ano lang. So guys, Thank you Sir Derick. thank you sir. So guys, nata their food guys. So look at that. That's a shrimp. Shrimp na guys. And ang inyong paborito, the one and only, the crab. Krabby Patty. And we have here a bowl of chicken and what's this? Pork, chicken, and fish. No, pork, chicken lang. So yan guys. Laway naman ko eh. Laway na ka? Paano to ang fish kayo? Hindi ka maglaway guys. Lastly, the fish. Fresh fish. So look at that. So mga auto guys, mukbang this. Let's go. Guys, we also have here banana. Banana. If you like banana. Banana. Saba? Saba ba? Saba. Saba. Kiko kuha Artistic. Artistic. I dare you. You eat this. You eat this one. 1 million ka kuha. Actually, busog na ako. May nakita akong shrimp. Masarap. Ha? Asa na shrimp ba? Ayun, no, boy pa. So guys, kain tayo guys. Meron tayong rice. Yun. Oh, Rice. salamat rice. guys. Ay, So, dugangan pa guys. Dugangan pa. dili. So magkakamay tayo guys kasi Pinoy style. Magkakamay. Lingkod mo doon guys. Kaya lang so, close up loans. Shrimp. We have shrimp. So, ito na guys. Sausaw natin sa tuyo. Tuyo. Yan, tuyo. Tuyo. Harap. Actually, kung na pamahaw snacks, dagan kayo. Yeah. Magkuhan. Kinamot. Kinamot ko talaga kayo, di matawag. Charge na ito. Kami magkinamat guys sa dagat. Pero, masin na nagkapasok. Puso, no? Puso din. Yeah. Bisa pala yung rice ba, pero dahil na ng ikuhan sa puso. How's the shrimp? Guys, actually, the shrimp is very delicious. Yes. Fresh na fresh from, ano yan guys ha? Fresh from the farm. From the farm. Yes. Ato tilawan daw. Tilawi. Nabutan ko sa sauce. Ako mukhaon ko og kuan pasayan. Ano panit-panit? Yeah, with the pansap. skin. Papansok na gano'n eh. Ako actually, kapulan ko magkaon og kuan gani. Hang kayo. Hang, sakto ra. Sakto kayo no? Pag So guys, if mo book mo guys sa derickstravelandtours, apil lagi na pagkaon guys. So sulit yun kayo. from kuan, your boat trip, cottage, entrance Food. fee, Food, covered na na. as low as 2,022 pesos lang. Nasa live promo. Nasa yung promo ko rin. I think 1,000 nice, ba? nice. 2 packs na siya guys. Ang anong 2,000 pesos nimo. Good for 2 packs na. Imagine guys, ang among sudan is 1, 2, 3, 4. 4 kasudan Video, di ba? with fruits. Sa mukha. Sorry. Kaya kung seryoso mo sila nag-endorse. Lagi. Nag-video. Then, yun guys, sarap talaga dito. So, actually, since it's my second day, dito guys, Second time. second time di ay, okay. Lumi ako sa pagkain, nakalimut ko. Lagi. Yeah. Kuan guys, since sa kaibaw naman kuan thank you ni Sir Derick. If mabalik akong family mo anhipuhon, magpabook na yun guys. Wala Si Derick's good. Wala lain pa. Basta kalanggaman gani. Pindot Yeah. guys, pindot ila customer service niya, botan kila staff. Botan Kanya kila staff. responsive kay sa social media. Shoutout ni Ate Tata among So kung Tour guide. inquire mo or mag-book mo, dito sa sila Facebook page guys. They also offer packages sa Bohol. Napos sila yung Bohol. Bohol, Bohol, Cuatro Islas. Quatro Islas.
Ano to? Kato islas no? Puhon. Pohon. Kasi Ricky. Oh, Derick. Oh, Ricky, pangalan eh. Hanga guys, gabi. Shit, hang. Hindi init na gano'n. So as you can see in the title guys, mukbang with non-PH. Nawa si Kuya Speedy guys kay gitindugan guys kay gabi. Para lami ko no. Oh? Alright. Tama eh. Guys, fun fact. Kani nga mga shrimps, kami nag-harvest sa fish pond. Sana all. Huwag ko ma-inform. Tingog na. Fish pond ni Sir Derick. Gidamay po Sir Derick. Hindi ako sila. Kani nga saba, amo na tinanom. Amo na i-harvest. Saba mo eh. Sa mo dreams. Wala tagdang isda. Guyang fish. Wala dito ba ng isda? Salmon ba yan ah? Salmon sa Kalanggaman. Takak, tagpanambi eh. Lamig guys, if na sili. Grabe no? Usa mo oras magsugod luto te. Kadlawon gyud. Alas 3, alas 2. Sus. Karong kuan, 7 sa April pang kado. 33. Grabe. 33. Sal naka-slot, panayla yung slot ito. Dahan na gud. Grabe lamig ah. Dagkan kay maglutuon na na. Shout out guys sa nagluto. Ano kasi nagluto natin? Uy, shout out ni Angie sa Nico. Lami kayo te, promise. Wala ate. Ha? Wala ate. Uy ate ko promise. Nami siya. Nindot pagka-marinate good. Unya, fresh good siya. Fresh ang ingredients. From Lamas guys, di mo markanse. Lamas palang daan. Grabe. O di mahugot pwede, take out na. O di mahugot na. Take out. Pwede lagi. Hey, take out the veins ko na. Wala naman yung matik ko siguro. Mahurot na yato ron. Sure, kati na pa ma-take out. Wala, gikatawa ka kami so. Para basta dagat-dagat kapoy, biya niya, gutom. Mong sige kaon. Dito guys. Gutom gulo ni guys. Grabe, ang shrimp ko ito, dagko kayo guys. Ayaw dalawa ng saba. Kung tamis ba yun. Parang ba na ako ka-sweet? Wow. Sweet. Sweet banana. Murag ako. Joke lang. Ano, tamisan? Lami. Ang duto sa water. Uy, hindi kainit ba? Uy, lami pagkatunog ang langkuan guys, ang crab. Ano, bawa pa mga overnight eh? Bito guys, bawal pa overnight. Papamanaw sa mga EO. Ang EO kay stick, mamanaw sa... Pero nanay, gikan Cebu mo ari? Pila ka minutes yung malapas ko? Pila ka minutes gikan malapas ko? Alayo pa dahi. Mas doon din sa Palompon. Kung gikan Bogo, di mas doon lang Bogo or malapas ko gano'n mo agi. Ang barko. Aw na di Bogo Palompon? Di ba namin naog na? Oo, series. Naimi, may dunggo na cruise ship dire sa una? Eh, Yung Dito mga ni turista, dire. Mga on sila. dito ni sakat ang Kalanggaman. Dito. Dito sugod gud. Sino pa ka naman itong dunggo ba? Sa puro to foreigners. Foreigner to eh, mga German to nila. Pinoy. Pinoy, medyo ng cruise barko. Tapos garon. So? Okay, exclusive to. Exclusive Amo, lang. dahil lingaw kay sila. Kaya murag ilaha sila. Oo. Euro gud to. Yan na bitaw na basta kuan cruise gud. Catering Dako lagi ito. kang Tapos cruise. na catering para pagkaon nila. Mura na pista. sa barko Mura na na pista napagkaon. dito no. Mura na pista.
Nindota no, sakay ka cruise na og barko na sa isla. Nya imuhar ang isla. Oh, busy ka lang story guys. Ako, wag kaong ko guys. Nya na sayo kita with the video. Sunod episode na mo guys, na cruise ship na sad. Oy, Sana all. basta pa rin mo sponsor no? Cruise ship no? Cruise ship travels. Wow. Sana all. Sana all. Basta hindi ay. Basta Ako pa di ay. planong cruise gid. Dami guys magkaon guys magkinamot. Ano nga. Ang movie na nga niyo, ang dagat. Nice tayo. Muna among first mukbang with Now in PH guys ha. First mukbang. Mado ni mukbang na eh. Yan mo yung mukbang guys. Dito mo yung mga ASMR dia. Wa. Mga crunchy ako. Nasip suyot. Ano? Grupo ng sabaw? Ah, grabe na sa bawah. Lamig Ano ba? sa baba? Ang curry ba? Kami na sa bahog ka kami. Oo. Oh, sulbad guys. Nindot pag location kay doon lang sa sandbar ba? Habaw. Ah! Yummy. Ay, yummy. Grabe na. Lons, sukar ka, Lons? Pero kami pa sa naguro ko ka. Ako na ba? Example guys, para di less hassle bitaw sa pagluto bitaw, may pag-package na lang, no? Para na ako lang ha, para na ako package na lang kupuhon, mabalik ko daw with my family. Pero kung di mo ganahan magdala-dala sa inyong food, mga lutoon, Oo. mga baon, Nindot pwede na. Then what if kuan overnight ang food ani lunch or good? Lahi pod. Ayun. Mo na guys, mag-package yung phone guys. Nindot. Ang package guys na breakfast, lunch, dinner, and breakfast. Okay kay guys. Uy. For family okay ra dator eh. Okay mang dator for Okay. family. Indot guys, indot. Grabe. Solid si Sir, no? Sir Derick. Some tomato. Kamatis, mga ano? Ah, bakit? Oo eh. Kaya naman eh. Pero harap magyapon. Hapit naman. Saan ako? Tulong ka? Ito, mga kagalami. Ang lagi. Nausa guys ang among breakfast o ang snack o lunch. Mga power kayong kaon karon guys. Maligo ba ito? Kalimot na daw ang tubig, kanina lang daw nabilin. Nindot eh. Ang abay kay package ba? Kaya di ko mahasal ruto. Di ko mahasal bit-bit. Dalawin mo. Parang kanina. Lagi, sinina ka lang. Imon ako galingon. Lahir eh. Hasal pa gito. At din nakamaghuna-huna sa pag-andam sa imong food dere ba. So, mas ma-enjoy nimo ang kuan, Tinuod. Time. ang imo experience dere sa Ihasal Kalanggaman. ka na. Kita bit-bit pagkuan. Ma-schooler. No, for example, Mo lagi mo. Tagalagyo ka. For example, Hmm. malayo yung bahay nyo or yung place nyo. Bakit Tagalog? Kasi mayroon akong mga viewers sa Manila. Ganun. Kanina ka pa Shoutout sa nagbisaya mga eh. Tagalog, O shoutout sa mga viewers natin dyan. sa mga So, waray. For example, mga taga Manila, backpackers lang. Di ba? Backpackers na travel lang. Yun, mag-package na lang. Kasi easy lang kasi yung travel. Yep. And again, asa sila mabook? From Derick's Travel and Tours. Ano nilain pa? Guys, sobra sulit, kusog. Grabe. Grabe muscle yan, no? Ay, po mo na ako tuyo ah. Oh. Muscle. Pili ta sponsor, sorry. Thank you, Coca-Cola. Baka naman. Claim na na basta din si Coca-Cola de next Ay, next vlog na. episode. Next episode na. Di ba Coke? Coke, Pepsi, Sprite, lahat na. Lahat na yan. Mountain Dew. Pila na lang sad si Kuan si Red Horse. Pwede sa. Guys, thanks so much for watching our episode. Vlog takeover. We're heading now to the mainland. Actually, it's still 1:30. Sayo may manguli karon kay unfortunately bawd kayo sa
bald kay siya, so we have to go home early. Speed din. Nas Bagyo. Bagyo man eh. Yeah. It's our first time and we had so much fun. Pump ni o lansane o roller coaster. Boys, that's yours, man. Souvenir. Souvenir. Nice. Ayan, thank you, Kama. Thank you. Thank you, Derick Travels and Tours. Sir Derick, thank you. Sa ulitin. So guys, we've just landed here at the tourism office and we're safe. Sa laki ng wave, guys. I thought hindi na may makauwi. Hindi ko speedy kasi malaki yung wave, but we're good. Ito, kukuhan. Appeal to store package. Mga appeal sa tour package yung bawd nga daw kayo. Joyride. Daw kayo nga bawd, guys, like it's a big wave. Wow.